Magandang araw sa ating lahat. Ako ang inyong kaibigan, Hesed Alvarez. Ako pong inyong servant pastor dito sa Komunidad kay Cristo sa Payatas, Quezon City. Ang usapin natin sa araw na ito ay tungkol sa social justice. Napakahalagang usapin ito dahil tayo bilang mga tao at mamamayan ay direktang apektado ng realidad na ito. Nilimitahan natin ang ating talakayan sa kung bakit may ilang Kristiyano, lalo lang ilang evangelicals, ay suspicious o nagdadalawang isip tungkol sa usaping ito. Ang ilan pa nga ay sadyang kontra at madiin ang kanilang pagtutol sa paksa at termino. Sinasabi nilang wala raw social justice sa Bible. Matapos niyon ay ating titingnan ang sinasabi ng Hebrew Bible o Old Testament tungkol sa isyong ito. Samahan niyo ako sa talakayang ito. At kung kayo ay may karagdagang impormasyon o reaksyon, maaari niyong ibahagi ang inyong kaalaman at i-subscribe din ang page na ito, Pastor Hesed Alvarez, at i-share itong video para sa ating paglugong biblical at theological. Sa ganang atin, napakahalaga umunlad sa holistic at integral spirituality and ministry ang lahat ng mananampalataya para sa kalwalhatian ng Diyos. May 4 na taon na rin ang nakalipas nang ako ay makipagdebate sa isang abogado tungkol sa social justice. Affirmative ako sa termino at konsepto habang ang aking katanggali na ironically ay dati kong class seminary at ka-major sa theology ay hindi affirmative o negative siya sa social justice. Ang aming debate ay naganap sa National Council of Churches in the Philippines or NCCP sa isang bulwagan doon. May 6 na katao lamang ang dumating sa kabila na tila marami nag-confirm na pupunta sa aming debate. Laging mainitan ang aming palitan at wala namang husga ang moderator at ang manakinig kung sino ang nanalo sa debate. Pero sa pamagitan yon, nagkaroon ako ng ilang bagong kaibigang pastor na malamang ay mas nakumbinsi natin hinggil sa katwiran at kahalagahan ng social justice. Sayang lang at walang opisyal na video yung aming debate noon sa NCCP. Ang tao o mga tao na kontra sa social justice ay may pinanggagalingan. May mga pinanggagalingan silang mga sadyang kontra sa terminolohiya. In fact, pwede mo i-categorize ang mga taong kontra sa social justice bilang mga conservative evangelicals, kundi man ay fundamentalists at sectarian Christians. Usually, ang impluwensya nila ay mula sa Amerika, sa USA, kung saan doon nanggagaling yung mga imported nilang pagtutol at pagsalungat. Sa aking research, ang grupo ni Tom Askell, kung saan kasama niya sina John MacArthur, James White, Voddie Baucham at iba pa, ay silang pinaka-vocal against social justice or social justice movement. Si Askell, ang executive director ng Founders Ministries, ay siyang naghagilap ng ilang pang pastor, church leaders, theologians na kontra sa social justice movement. Mahalagang mabasa ang reaction ni Taviti Anyaweli kina Tom Askell sa article ni Taviti noong September 3, 2019 sa The Gospel Coalition. Pansinin by the way ang maikling komentaryo ng gotquestions.com tungkol sa terminolohiyang ito sa social justice. Negative yung gotquestions.com sa terminong social justice. Sa aking analysis, nagre-react si Tom Askell at ilang pang katulad niya dahil nasakyan ng mga progresibong grupo ng mga aktivistang pro-socialism at communism ang terminolohiya. Silang malakas gumamit ng terminology, yung mga aktivistang progresibong ito. Silang mga nasa civil society at iba pang grupo o kilusan. Mapapansin mo ang pagpuna ni Voddie Baucham sa mga human rights activists, feminists,
environmentalist, LGBTQ at iba pa. Nagre-react siya na hindi naman siya nagmumungkahi o nag-o-offer ng alternative view. Sa isang sermon ni Vokan, walang verse or theology nilalahad. Walang theologizing or giving out of an alternative biblical view regarding social justice. Puro lamang puna at hindi nga niya inalam kung ano ang historical roots ng social justice. Namula ito sa konsepto nina Augustine, Thomas Paine at Luigi Taparille. Si Luigi Taparille na isang Heswitang pari ang sinasabing siyang unang gumamit ng terminong social justice. Ang konseptong ito ay makikita rin sa mga Methodists, yung kanilang tinatawag na social holiness. There's no holiness or there's no personal holiness but social holiness. Makikita rin natin ito na isinulong ng mga ilang evangelical leaders noong unang panahon tulad ni William Wilberforce, Martin Luther King at maging si Senator Hubito Salonga sa mga panulat niya sa magazine Kilos Bayan. Si John Stott na utak ng Lausanne Movement ay malakas ang advocacy, malakas yung boses niya tungkol sa social justice. Bilang isang pastor na dating fundamentalist, naiintindihan ko kanilang sentimiento. Ganon din kasi ako mag-isip noon. Suspicious sa mga so-called progressive and liberal Christians. Ang theological formulations, doctrines, dogmas, lang namin yung true Christians at biblical Christians at Orthodox. Bawal magbasa ng mga librong ng mga liberal kasi hindi sila totoong saved. Worse, gaya ng ilang cultic groups. Kami mga true Christians noong panahon na yun. Kami lang yung totoong ligtas. At sila mga liberal Christians, yung mga nag-speak in tongues, hindi sila ligtas. Salamat na lamang sa campus ministry na nasamahan ko. Mas lumawak at lumalim ako. Lalo na nung ako ay nakatungtong sa dalawang evangelical seminaries. Kaya naman tayo natutong mag-analyze ng theology, ng mga usapin sa lipunan sa buhay at sa ministry. Salamat sa mga profesor at guro na nagturuan tayong mag-isip. Napahalagahan yung salita ng Diyos. At ang sentralidad ni Jesucristo sa ating buhay. Ang kaisipan at pagtutol ng grupo ni na Askol ay hindi lamang pang Amerika. Mayroon din yan sa Pilipinas. Maaaring hindi nyo pa sila na-encounter o baka na-encounter na ninyo. Sa social media, malakas sila. Ayaw nila yung social justice. Ayaw nila yung contextualization. Ayaw nila na ang teolohiya dapat ay humuhugot sa karanasan ng tao. Sa kultura. Sa kasaysayan. Yun yung itinuro sa atin ng mga paham o ng mga veteranong theologians like Rodrigo Tano, Jose de Mesa, and even Melba Magay, na mahalaga yung contextualization. Mahalaga yung ma-incarnate yung gospel sa kulturang Pilipino. Kung hindi gayon, hindi maging gamay hiyang ang ebanghelyo sa kulturang Pilipino. Sa pagkakataong ito, pumunta tayo sa Bible or sa Hebrew Bible or Old Testament. Tignan natin kung ano sinasabi ng Bible tungkol ng Old Testament, sinasabi ng Old Testament sa social justice. Sabi sa Deuteronomy chapter 16 verse 20, let me read, "Justice and only justice you shall pursue, so that you may live and occupy the land that the Lord your God is giving you." Sabi rin sa Amos chapter 5 verse 24, But let justice roll down like waters, and righteousness like an ever-flowing stream.
May dalawang salita ng justice o hustisya sa Hebrew. Ito ay ang mishpat at tzedakah. Ang mishpat ay justice. Ito ay mula sa salitang shofat na ibig sabihin ay to judge o manghatol, manghusga. Justice ito na may kinalaman sa rule of law, retributive justice ito. Kailangan pagbayaran ng krimen at ang kaukulang parusa ay mishpat. Ang tzedakah naman ay justice din. Mula ito sa salitang ugat ng tzedek or straight, tuwid. Sabi ni Jonathan Sacks, dating chief rabbi ng United Hebrew Congregations of the Commonwealth, untranslatable ang tzedakah. Pwede raw itong mahulugan ng charity, righteousness, integrity, equity, fairness, and innocence. Sinabi pa ni Sacks na ito ay yaong matatawag mong social justice. Sinabi rin ni Rabbi Sacks na 16 times na binanggit ito sa Genesis, 4 times sa Exodus, 5 times sa Leviticus, 18 times sa Deuteronomy, at habang di man lang ito nabanggit sa Numbers. Ang mishpat at tzedakah ay palagi raw magkasama o magkatambal. Makikita natin ito sa Genesis chapter 18 verse 19, Jeremiah chapter 22 verse 15, Hosea chapter 2 verse 19, at Amos chapter 5 verse 24. Genesis chapter 18 verse 19, No, for I have chosen him that he may charge his children in his household after him, to keep the way of the Lord by doing righteousness and justice, so that the Lord may bring about for Abraham what he has promised him. Jeremiah 22:15, Are you a king because you compete in Cedar? Did not your father eat and drink and do justice and righteousness? Then it was well with him. Hosea chapter 2 verse 19, And I will take you for my wife forever. I will take you for my wife in righteousness and in justice, in steadfast love and in mercy. At syempre, ang Amos chapter 5 verse 24 na we have mentioned kanina, no? Ang mishpat ay kung ang mishpat ay katambal yung Hesed na love, mercy, or loving kindness. Gaya na makikita natin sa Micah chapter 6 verse 8. Yung kombinasyon ng tzedakah, ang kombinasyon ng dalawang ito ay tzedakah na justice at compassion or grace. May sadyang kaibahan ang mishpat at tzedakah, pero sila ay tungkol sa hustisya. Ang una ay hustisya batay sa batas at yung kaukulang parusa. Ang pangalawa ay hustisya na may habag at kagandahang loob. Ang mishpat ay hustisyang nanghuhusga o nanghahatol sa kasamaan. Ang tzedakah naman ay hustisyang may kawang gawa o charity. Kaya naman, it's only logical to say na may social justice sa Bible. Sinabi na rin ito ni Jonathan Sacks kanina, no? Na ang tzedakah ay social justice. Chief Rabbi na nagsabi noon. Saka para saan ba ang hustisya na banggit sa Bible? Pang-personal lang ba ito? Gaya sa buhay ni Abraham sa Genesis chapter 15 verse 6 na mention ni Paul sa Romans chapter 4 verse 3 to 9. Malinaw na hindi lamang itong pang-personal righteousness or justification, kundi sadyang panlipunan, pangbansa at pang-sosyedad. Ano pat ang ito ay social justice, ano? Klarong-klaro ito sa Pentateuch, ano? Sa buong Tanakh or Hebrew Bible. Sa mga pahayag ni Moises at ng mga propeta na ating nabanggit kanina. Kaya naman ating tinutuwid ang misplaced conservatism ng grupo ni Tom Ascol sa kanilang The Statement on Social Justice and the Gospel. May 14 affirmations at 14 denials itong statement na ito, no? Sa aking tingin, pinakamali ang statement tungkol sa church.
Sinasabi rito na, let me read, we affirm that the primary role of the church is to worship God through the preaching of His Word, teaching sound doctrine, observing baptism and the Lord's Supper, refuting those who contradict, equipping the saints, and evangelizing the lost. We affirm that when the primacy of the gospel is maintained, that this often has a positive effect on the culture in which various societal ills are mollified. We affirm that under the lordship of Christ, we are to obey the governing authorities established by God and pray for civil leaders. We deny that political or social activism should be viewed as integral components of the gospel or primary to the mission of the church. Though believers can and should utilize all lawful means that God has providentially established to have some effect on the laws of the society, we deny that these activities are either evidence of saving faith or constitute a central part of the church's mission given to her by Jesus Christ, her head. We deny that laws or regulations possess any inherent power to change sinful hearts. So, mahaba-haba yan, pero parang sinasabi nila dito, hindi integral yung social justice and gospel. Basta obey ka lang sa governing authorities. Reductionistic at pietistic itong statement nila tungkol sa church. Malinaw ito sa phrase na the primary role of the church is to worship God through the preaching of His Word, teaching sound doctrine, observing baptism, Lord's Supper, refuting those who contradict, equipping the saints, and evangelizing the lost. Wala dito yung turo ni Jesus at ng mga apostol sa pagtulong sa maralita, sa mga balo at ulila. Ang simbahan o ang church as salt and light and leaven, salt and light sa mundo. Wala rito fundraising na nagpapaabot ng ayuda sa mga dumaranas ng kalamidad gaya ng ginawa ni Pablo at ng mga taga-Macedonia nang magkaroon ng tagutom at tagtuyot doon sa Jerusalem. Mas mainam na basahin ang Lausanne Documents sa social justice kaysa sa ilang conservative evangelicals at fundamentalists na nagmamando sa ating theology at ministry. Pag hindi ka sumunod, heretic ka. Mas mabuti at mas mature theologically na basahin ang Lausanne Documents, lalo na ang Manila Manifesto at ang Cape Town Commitments. Maliban ba sa ilang statements at libro ng mga evangelical world leaders. Sa mga kapatid nating Katoliko at mainline Protestants, napakahalagang social justice statements ng CFC, yung mga papal encyclicals, Vatican II, dami nun, napakarami sa Catholic. At sa mainline Protestants, yung mga statements, pastoral letters ng WCC, World Council of Churches, ng NCCP, yung mga pastoral letters nila, yung mga libro at mga theologian mula sa mga mainline Protestants. Tandaan po nating mabuti, may social justice sa Hebrew Bible or sa Old Testament. At ang terminong social justice ay masasabing originally Christian. At saan kaya hinugot ng mga Christian leaders, scholars, theologians, yung terminong social justice? Saan kaya? Most likely sa Biblia, sa Christian tradition, sa katuruan Kristiyano, na mataas ang tingin sa tao dahil lilikha sila sa wangi sa imahe ng Diyos. At ang hustisya ay integral sa karakter ng Diyos. Kaya po, tandaan natin, sa Old Testament, sa Hebrew Bible, malinaw na may social justice. At sa mga susunod nating pag-uusap, talakayan, ipapakita naman natin na maging sa New Testament ay mayroon din social justice. Maraming salamat po sa inyong oras na pinagkaloob sa akin.
magtulong-tulong tayo, magpaliwanagan, mag-aralan para po sa paglago natin sa Panginoon. Sumatin ang pagpapala at presensya ng Diyos. God bless po sa atin.